it's me, Isabella. Welcome to my another vlog. So today I will make a DIY slime. Peter Pan, that's what they call me. I promise that. Kids, pwede na tayo magsimula. Kailangan lang natin ng dalawang ingredients. No need borax or glue. Kailangan lang water, flour, at our mixing bowl. At ang unang ilalagay sa mixing bowl is itong flour. Then maglalagay tayo ng pakunti-kunting tubig. Then imimix na natin. At pwede na natin haluin ng haluin. Pag hindi pa siya nagpo-form ng parang clay or slime, lagyan pa tayo ng lagay ng tubig. At ngayon, pwede na tayo maglagay ng food coloring. Depende sa inyo kung gusto nyo makitang-kita yung kulay, pwede na ilagay lahat. Thousand years later. Shout out to Pukan family, Mabini family, Ibarra family, Nunez family at Isip family. Thank you po sa mga nanood at thank you din po sa mga nag-like, share and subscribe. See you on my next vlog. Bye!